Too loud here. My God, as always, too loud. Tuging, oh my God. With this God. So much work. Hi, Alexander. Hi, Alexander. I wanna marry you, eh? You wanna marry me? My God, you don't know what you mean. You don't know what you say. Oh my God. Yeah. Hi, thank you for watching. You know that I don't like, I hate toxic people like you. I don't have time to entertain you, Shaw Hussein. Ew. Pervert. Good afternoon from the Netherlands. Hi Casper from Netherlands. Thank you. Damn, you beat me. Sir Fred. Thank you, Sir Fred. I beat you. Thank you, Sir Fred. Oh my God. Thank you for the likes. Hi Marco Zaniboni. Ciao from Italy. Hi, ciao from Italy. Ciao. Double time, double time. Oh my lang kasi ang piliin mo. Mabugi-bugi ka na. Kasi akin po yan. Thank you so much. Sir John! Thank you, Sir John. Welcome po. Hi, sweetie. Everything okay, cute. Hi, Mauru.
Hi, Alexis. Well, stay here but taking quick shower. Yes po. Thank you, Sir Fred. Thank you pa. What a beautiful Brunei and lovely little. Huh? Doing homework po. Yes po. Doing homework. Thank you, Sir John. Busy, Sir John. Busy. So busy. Thank you for 11 people in the house. Hi, LMG. Rosario, hello. Hi. Thank you for watching. Confusing to my eyes. Hit me up inside. Good morning. Hi, Sydney Apari. Hi, Patrick Winter. Is that a slide rule? No, not a slide. Yes, sir. Sir John. Roller. The roller. The roller, yeah. Murat. Hi, Murat. Murat. Ah,
Just a roller, yes po. Just a roller, Sir John. Just a roller. Not a slide. What a beautiful. My God, OMG. Lugin ka Thank you for 19 people. Hi, Golden Blade. Hi, Rihan. Sir Fred, thank you, Sir Fred. Thank you po. Respect, Rihan. Thank you, Sir Fred. Hi, Sir Darren Bartolome. Thank you. You have got yourself one and only warning of being disrespectful towards others. Thank you po. He already kicked Darren. Thank you, Sir Darian, Sir Fred. Hey, Golden Blade. Antonio, hi. Fight. Thank you, Cheryl Forex. Forex, thank you po. Thank you po. Forex, go. Thank you, Sir Fred. Because of you. Because of you, my goodness.
Joey Rapsing, hi. John Paul, color. Yeah, lonely boys that just want to bring everyone else down to their level. Yeah. Oh my god, exactly. From Sir Fred. Kuya Dre, hi Jollibee, Kuya. Hi beautiful, good morning. Hi Sir Jerry. Tubar. Good morning for you. 3 weeks and 6 days. Hi Dre. From Sir Fred, good morning. Hi Fred. Good morning, Kuya Dre. Hi. Sir Mark, hi Sir Mark. Busy day today, busy day today, Sir Kuya Dre. Busy day. Out. Happy Chinese New Year, Cheryl. Thank you, Sir Mark. Busy day. Busy day, Sir Fred. VMLD Ruben Trucking. Looks like serious work po. Yes po, Sir John. Happy Chinese. Thank you po, Sir Mark. Yes, sir. Headed to Fla. Then over to mobile. Then back to GA. Roll then that cash in. Looks like serious work po. Yes po, Sir John. Trying to be like you, Fred. Oh my God. Trying to be like you, Sir Fred from Kuya Dre. Your girl still have tampo are better now.
Damn. ELD Wind Trucking. Good morning, Juan Santiago. Good morning, beautiful from Fernando. Thank you. She's getting better, Fred. I've never seen her act that bad before. It was terrible. Oh my god. That's good. It's normal, Dre. You will get used to it. Yeah. Tampo pa more. My god. Michael Arisina. Hi, love. Is your... Huh? He meant trying to be like me, making the money, driving truck. Wara. I'm from Philippines. Yeah. Hi, One's Adventures. Hello, can you help me? What should I help you? Thank you, Sir Fred. My goodness, I was almost scared. Why? Why you almost scared? Cheryl, hi Abby. Jane, love. Cheryl, my best friend. Hi Abby. My best friend na. About his girl having tampo, he was scared. Ah, okay. About from his jowa. Good evening. Good evening. She is 21 from Philippines. How I wish I'm 21 years old, Sir Fred. How I wish. Take me by the hand, wish. Hold your breath and with me fly and my compare. And we might fall in love. Jeez. Oh my god. You still look at me. Oh my god, really, Sir Fred? My goodness. Letter Fred by Jollibee, time to get trolling. Thank you, sir. Ay, Kuya Dre. Take her always, Kuya. God bless. No more tampo na your jowa. Sorry, okay, bye. Sifre. Thank you, Kuya Dre.
Hi, Rafael. Let me know. Hi, Sir Thomas Pedigree. Hello. Hi, Sir James Brown. Hello, sweetie. How are you? Hi, Jim Bolton. Gonna call the wife. I might be back, Cheryl. Thank you, Sir Fred. Thank you for joining. Just busy here. If I'm not entertained, hope you understand po. Sir Thomas, thank you. Luis Lopez, greetings from Colombia. How are you? Greetings to you and your whole family. Thank you. Thank you, Luis. Is Mrs. Waller. Thank you, Sir Fred. Mrs. Waller. Mrs. Waller.
Study hard. Study hard. Wait lang. Wait. Tapos na bakit? なんでもない。 Ito, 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 ito. 実はため池を掘った時に出た土がまさに山ほどあって困っているので、早速養蚕に取り掛かる。はいはい。滝の上に取水口を設置。土台に土を盛って水路の部品を置いていく。はい。もうちょっとこっちに。基礎の作業はお願いしてね。こちらは継ぎ目が土台の補強に専念する。 Mara, ito ita. Ay, may sili. 彼女たちの協力 Ah, may sili. Ito nakapito 思 lang ってい ito. たより Kasi はるかに diet 早 lang. く工事が進んだ。これでようやく以外上り下りしなくても済むようになったな。 Kain muna. Yep. Hi. Hungry. You are a true sure. If you were still studying, I wouldn't buy a house. By other friends, you are special. I am coming.
Hi, Lars. Hi, Insan. Kumusta? Basta na. How are you na? Okay, how are you? I haven't visited you in a while. Okay lang. Jeron Alberto Rias. If only I had you, I hope you would be rich now. Edi wow. Edi wow. Hi, Ma'am Grace. Good evening po. Luis Lopez. Thank you, Luis. DJ Ricky, hi. English talaga sis, na. Okay na mag-Tagalog, hindi na siya dito. Hindi na siya ang mag-Tagalog dito. Wala na yun. Okay na ngayon. Pwede na mag Bicol, Tagalog, ganyan.
Adobo, pork adobo. No, my red. John Turner, hi. Fendiher Mawan, hi. Delicious among I haven't eaten since yesterday. Aray ko. English talaga. Kain saan? Kao na. Kao na kita. I type in Tagalog, man. Kaon. Okay, it has translated. Translated? Pero talaga? Hey, type in Tagalog man. Ah, really? Hello. I didn't speak English because Hala. Hello, I feel small. Please love talk. Binez, my name. Hello, are you married? Not yet married. Translated in Sans? Akala ko talaga sinasadya mo talaga mag-English ba? Bagong ano na pala yung ano? Talk to me, sorry. Hey, why did you use English when I was a kid here? Why did you automatically... Hindi pa, no. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung paano. Wait lang. Akala ko. Okay. Sorry, na ano ko, na, ba yun? Na-turn on ko yung ano pala. Pwede na rin sa... Typo. Ano yung kinakain ko? Paano yun? Na ano ko pala, na turn on ko pala yung translated. Oh my, kaya pala. Kasi sabi ko, ba't ganun? Nagulat ako kasi hindi ako nag-English. Kaya sabi ko, ba't English? Kala ko sinadya mo talaga, nag-ano ba? Na-turn on ko pala yung translate, kaya pala. Ang galing naman. Hi, Sir Ben.
May ganun pala ang whiting. Kaya nga eh. May ganun pala. Nawirduhan ako dun eh. Musta na? Minsan. Ako rin kaya nagtaka. Nagtaka ako bakit ano? Parang ano? Translated nga kasi ito si Kuan. Thank you, Sir Ben. Kumusta kayong lahat dyan? Okay naman. Hindi man pork adobo. You are very beautiful women. Barry, thank you, Barry. You're welcome. Thank you, Sir Ben. So tell me where do I start? Ate ganda mo eh. Huwag ako. Mabuti pa pala na ita-translate ko kasi para pala na ano. Kumusta pala si Papa Angboy? Masakit ang paa. Nag-uuri yun, nag-aaguro nga ni. Pulugo ng siki. Hi, Salvador. Pulugo ng siki, rayuma, tapos na ano, bunga ni arang ko na ano. Mayroon ko na akal. Nag-irog na nga na siya ng kamot niya para naaano nga ni kami. Ano ba suka na niya? Ang siki niya. Tapos ang ano naman niya, didiho. Kahit diin niya. Kasi may makulog didi sa ano niya. May gout ba siya meron? May gout. Baka arthritis kasi ganun yun. Mao nga. Kaya nga, rayuma, arthritis. Nag-aguro nga ni sa kulong. Wait lang insan. Kaibutang ko lang ninyo.
bend ang kamot rheuma arthritis, may mga gamot ba siya? Meron, insan may gamot siya, may ano, pain reliever. Kaso hindi na natalab sa kanya. May pinaano nga ng herbal na para daw sa ano, daw na rheuma. Hi, Johnny. Makulugon pati yun. Kaya nga, minsan makulugon, nag-aaguro sila. Wala niya rin. Parang malayin nga ni pag mo doon. Parang malayin na sa... Thank you sa naga, no? Luis. Hi, Luis. Nag-work ka pa rin sa barangay, oo. Ano nga gagawin? Ano nga gagawin? Mahalin na nga ako sana. Kasi makapokus ako sa pinaasawa na. Mahalin na ako kay maasawa na ako. Hay na, nasa wall mo, mauli na.
Next month. Taga Pennsylvania. Pennsylvania. Wow, congrats, Kaz. Sana nga. Sana nga, di ba? Baka mamatulan naman ng dati. Pero wala naman ang balagaw-bangaw ngayon. Wala na balagaw-bagaw. Private is tahimik pala kapag private, smooth, diretso lang, walang masyado ngayon. Private ngayon. Dati, ang hirap dati. Mahirap yung nakaraan. That good insan. Tama ka, dapat lang, may private lang. Mahirapan dati na lang. Complicated. Ay naku, alam mo lang insan na very complicated. Nangyari. Diba? Siya na mismo sa ako. Nahiran kami. Nagsimbagan sila ni ang sayo. Oh my God. Didi. Gano'n sila didi sa live. Nagsimbagan sila. Tapos, di ba nagsimbagan? Sa chat, nagsimbagan sila sa chat. Sabi san sayo, akay to da mo pa ngayon. Nagano ka pa sa didingan niya sa live. Sabi san sayo, nagurang, sabi, talunan ka. Sabi dito sa bata, talunan ka, mayaman ako. Kaya mayaman ko na siya. Kaya marami siya magagawa. Sabi man san sayo, ingagamit ko lang daw ko na siya. Nag-ano nga na wagasira. Sabi ko, bahala ka mo. Basta ako. Kung ano ko. Totoo yun ito na pinahimog ko kanta. Sa saro. Nag-istorya na kami, nawara na. Tapos, nag-ano na. Kailan tayo na si love mo? Ilan tayo na si... Hi, Sir Thomas from Denmark. You look good today. Thank you po. Hi, Lucas Paz, Valmero, Susa. Yes, if private, mas maigi kay pag naka-public, mahirap daming as ay tama. Totoo yan minsan. Hi, Francisco Murray. Ang dami. Ilang taon na pala siya. Ilang taon na? Naedad na? 60 plus. Okay na. Mas prepared ko ang mature na. Tapos, sa nakaagi. Di ba siya na nagsabi sa ako na para buwaan ko lang doon siya. Kaya nagano mga nasolsolera. Nagano sa kanya. May nagchat-chat naman siya. Tapos nagkaraman ko. May dagana na sa in contact niya ako na ngayon siya na hapdos. Pagkatapos para sabaan niya ako, nabuan niya ako. Sabi ko, sige, okay, fine. Sabi ko, sige, sana mahanap mo, ani ka kaugma mo, ganyan. Deserve mo man yan na, makahanap ka sa matino, maayos, ganyan, magayon. Sabi ko nga ganon. Hindi, nabuan ang sabi, talaga, mahanap ako.
O sige, nakorta ako eh, sabi niya. Sige, lumanap ka, sabi niya. Kung ano na malayo na istorya na sa nagmatong sa ako. Hanggang ganyan nawaraan kami sa, komunikasyon. Paka New Year. Nag-ano siya, tawagan ko na siya. So, tinawagan ko ito siya sa hospital. Pagkatapos pala sa ito na grabe na, simbagan na mo na duwa. Sabi ko sa kanya, kaya niya ito ng mga babae na insarabi mo sa ako na hindi kayo sabi mo, korta ka. Sinabi ko lang yun sa imo, kaya nauya mo na ako sa imo, sabi sa ako. Sabi ko, maski grabe na uyan ko, dila ako istorya sa mga inso na aram ko, makadandan yun sa kulog sa buhok. Sabi ko, ito na mga sabi mo sa ako, makulugong ito sa buhok. Tapos sabi ko lang ito sa imo, kay malay, makulugong ng buhok. So, tao sabi niya, maski makulugong ng buhok ko, maski nawaya mo na ako sa imo, namot pamanggiyapon ako sa imo, na ano pa man, nawaraan na ako sinano. Yan po man yan. Tapos, may nag-join sa ako sa live. Tapos, nagustuhan ako. Pero may asawa siya. May nirito siya sa ako. Cheryl, may sinabi ko na mag-interest siya sa sa live mo kami. Pakilala ako sa imo. Matinuon ni natawa na ini. Maya dini, dili ka sa lima, papayad kayo ni sa ganyan. Ito na lalaki, di man nakasabi kay torpihon man. Ay ko sa'yo, may edad na, torpihon pa man. Tapos sabi mo sa ito, nagsusul yan ito kay, para ito raway. Tapos sa'yo na, liyad to na. Tapos nag-interest iba man, nag-interest mo yun to, siya ba yung, siya yun. Tapos, marawayon. Ano ba tong klaseng marawayon? Iba nag-interest. Interest ito marpokon. Sabi man sa to, pa. Nano na. Parang kasasabi yun. Sabi dito sa nano, sabihan na. Sarabi mo kan Cheryl. Sabi niya, hello. Sabi, kaistoryahan mo, kung di ikaw maistoryahan na private, ganyan. Kaistoryahan na. Sabi, kain nga yan. Nakatinawa na ako sana. Makatitinawa nga niyan to. Sa live ko pati. Kaistoryahan na. Kung di ikaw maistoryahan, parang istoryahan ko na wala. Kay, may nag-interest man dito sa ako. Nagalanti yung pati. Ari, kayang kaso na sa'yo. Maluwayo ka, maghibag-hibag dahil. Diyan to na. At ako kangingirit yan to na. Ayan na. Tapos, nag-istoryahan na kami sa private, sabi niya sa live. Nag-istoryahan na kami. Naman ang sabi ni Cheryl sa imo, okay, haliputo man lang ang istorya sa paano, boring ka ka-istorya. Maluwayong ka, kasi maorigayang ka. Anini mo sa do, kay porsigidohonon. Ang porsigidohonon, ang tulay. Sabi man sa to, Cheryl, nararaway ni sa imo. Minsan, nauyam na ako sa di, kung may sarabi sa imo, di rin nakasabi. Kaya ako na lang sabi sa imo. Ganyan. Tapos, Cheryl, di rin ka na sing kaano-ano. Tapos, niya sa ako. Mong paraano ka doon. Patagang ka doon. Yung patapatalaan kasing kwartan. Bubakal ka soon. Pero di rin man lang ganyan mag-isip-isip ka siya. Gari na yun. Sabi ko sa imo na like, ni Matay na iniwara ako sa di masabi. Ganyan-ganyan. Sabi ko, baka mamaya ganyan. Sa ako nga wara ko nga sa isip ko naman. Magkuro ka tato. Ay, baga, parang kadala mong baga bungani ko. Kasi sabi ko nga sa kanya, wara yung ayaw mo na nga niyan. Kaya ara mo manahali man ako sa ganyan. Sabi, aray, awatong ka man. Nilo, gabo na sa imo. Magbag, maski maghibi-hibi ka pa. Sabi sa ako, maghibi-hibi ka. Maski maghibi-hibi ka. Kaya wara naman na kamo sa do. Ay, ganyan. Maski magpakamok mo ka, mararaot lang ang beauty mo. Sabi sa ako. Anuhan mo yade, tunguhan mo na, sasabi ko sa imo sa ganyan. Tapos sabi, Nano na ka mo na dadawa, ganyan. Ay, kuhulat talang muna, mag-isip ka muna, pwede ba pag-isipan ko muna, sabi, aray ko, Cheryl, 40 ka na, mag-isip ka pa sana, ano pa inuhulat mo? Oh my God. Ang tulay, sabi ko, ano pa iniisip na 40 anyos ka na, ganyan. Ano ba yan? Sige na nga, sige na. Ayan na.
Hanggang sa, ala, grabe. Parang hinarot ako sa mga pangyayari. Okay naman na. Kalmado, may peace of mind. Gayon. Nire-rog yung dati na. Diba dati, yung parahanggugan baga ako sa na, kaya ko na yan, ganyan, kaya ko na yan, pero niyan, palibhasa kasi edukado, magayon na Happy for you guys, can't see you here. Oo nga. Nakaano na siya. Nakakuha na siya sa diri ko masabi dito kasi baka mamaya lurking baga. Private na lang insan. Kwento ko sa inyo. Alam mo na experience is the best teacher. Sabi ko nga ni basta maimudan kita. Parang talaga ng purpose na. Nadumduman mo dati na ba diri ka naka-istorya sa Bicol kaya buman sa tuno saro na garang. Sabi niya, kumbaga sa Bicol, sunguon man siya. Aram na nadiri ako nakaintindi sa istoryahan niyo. Nag-istoryahan pa kami. Pagkan wala man siya ko ano ba yan? Siyempre maistorya siya. Kaya komportable yung kami sa mag-istoryahan. Sabi, verduhon man na parehas kami ko. Tapos istoryahan is in English. Parang kapangit man so. Sabi ko na lang sa mo kung na pag-istoryahan. Palilibak ko. Para mara siya tiwala ba? Kung ano bang klaseng to. Samantalang yan tinanon. Sa'yo pwede ba? Ikaw mag-desisyon. Kaya buhay mo yan. De. Tapos trust, may trust. Parang parehas ang vision sa tiwala ba. May freedom, yung maluwas ka lang, hindi ka pag-iisipan sa marao. Parang Tapos pag nag-live, maski ito na sa'yo, pag nag-live ako na din niya, grabe na. Alright. Samantala yan, pag nag-live ako, okay lang. Wala man sura ako sa may peace of mind. Kasi, although, wala na kanimo sin oh my God. Anong ko didi? Wala man didi kainis nga yun, controlling kainis. Kaya nga, dagahan nga nauyam dito dagahan nga nauyam kaniya. Kaya, tiyagaan ko nga lang siya, sabi ko. Saan nagsabi siya na nagano sa ako. Much better na siya nagabo. Kasi kapag ako pangit pa, siya na nagabo. Saan nagsabi siya tapos wala na yan. Kaya ko, diri ko man ikaw yung pirit na ikaw ang nagunay. Sinabi ko sa iyo, hindi mo pakulugan ang goat ko. Pinakulugan niya ang goat ko, ang surmaton baga niya. Doon ako that's great. Tiwala lang ang lagi. Mao talaga yung isa. Tapos mahirap pa doon. Nag-stalk siya sa ako. May nag-ano siya. Parang may something baga. Na sabi niya, akala mo hindi ko alam ang mga pinagagawa mo. Paano mo nalaman? Secret lang. Paano niya nalaman? Secret lang yung lakad ko. Na-reveal ko yung mga naaraman ko ang mga something yan. Kaya pala ganon. Kaya pala lagi niya akong inaaway. Kaya pala lagi niya akong sasabihan sa buwaon. Kaya ang pagbuwa ko may man talaga, may point man. Pero may bias sa sa ako. Bias. Something wrong. Ako. Constitution, hi, Bell of Rights. Hello from USA. Hi, from USA. May nagsusumbong. Yes. May papansin. May papansin talaga.
Eh di sa'yo na yan. Hindi ko naman ikayaman yan. Sabi ko nga ni, kung may mamimint man ako na ano ko, hindi ko naman ikayaman yan. Kasi mahirap ka may inggit sa kapwa. Wala ka naman peace of mind dyan. Kanya-kanya naman tayo ano sa buhay. Ang pangit pala. Hi! Net is true. Hi, live. Hi, Net is true live. Thank you for joining back. Kaya be very careful cause jealousy bias. Kaya ano ako, ingat na lang sa pagkakatiwalaan. Sinabi ko sa bago ko ngayon, gusto ko sim private kasi sinabi ko na yung kwento ko na yung nakaraan na Pasko na may something ganon na sabihan ako dito sa buwan kaya may something na ganon. Kaya may ano ako. Sinabi ko ang mga wala naman ako nilihim. Ang mga Pasko sinabi ko sa kanya. Para in kaso man. Thank you for having me as a mod. Salamat lang po. Welcome. Thank you din for joining my live. Please let me see your Robert. Don't be demanding. You know I hate toxic here. Kaya mahirap magtiwala. Hindi mo alam kung sino ang pagkakatiwalaan. Minsan sarili mo na lang talagang naabot na lang sa sa diri mo talaga eh. That's good para wala siya masabi. Be careful lang talaga. Keep it private. Mas secure ka doon. Yes po. Sa mo talaga insan. James Hogan. Hello. Hi. I'm doing live. I will send you something soon po. Talaga? Why soon? Why not? Why now? Why not now? Thank you. Maybe you guys. Taga saan ka? Where are you from, Nature? Nate's True Life. Nate's True Life. Nestor, I don't understand. I removed the anak na. Hindi ko naman ang Pasko ay sumapit malayo. Don't you agree? You do have a nice looking. Wait. Don't trust those people na sinira ka before. Tama. Yes, insan. Hindi wala. Yung nagtanong ako tinanong ko. Nagtanong ako, tapos nagsinungaling. Tapos nagkwento siya. Yung statement niya, hindi totoo. Sa nangyari. Bakit kailangan magsinungaling? Ang tanong ko doon. Bakit kailangan magsinungaling? Alam naman nila na masyadong ba kasi take advantage. Hindi ako masyado silang nabaitan sa akin, abusado ba. Gagawin at gagawin ulit yun. Tama. Gagawa, tahimik na nga eh. Parang medyo nag-silent move. Next step na gagawin. No, hindi no. Oh.
Be wise na. I'm from Philippines po. Living here in the Philippines. Trust talaga. Okay. Pangit ng ano. Manggagamit ba? Andyan lang kapag kailangan, kapag wala na. Aray ko. Aray. Aray mo. Sorry, Cheryl. Why you say sorry back again? Oh, no worries. Nate is true life. No worries. Thank you for joining here again. Taking business. Ah, okay. Where do you live? Nate is true life. Be very vigilant ka sa paligid mo. Inggit ba? Feeling ko nga. Info, what is your name? My name is Cheryl. Always on the go with business. Ah, okay. Australia. Ah, okay. Living Nate's true life from Australia, even at 10 p.m. Well, you're working hard, Nate's true life. You need to go to, you need rest. Lalo na pag andyan at kasama mo na siya. Be very vigilant. Kaya nga, I do business at night. Ah, okay. I do business during the day. And I do business during the day. What is your business? Nate's true life. Baka gusto din ng apam. Baka son mag-apam na din. Alam mo kasi ang pag-apam hindi naman yan basta-basta eh. Di ba, Di ba insan? Akala nila ganun lang kadali yun. Mag-apam agad. Agad. Hindi rin. Dami rin apam na maganda yung mukha. Pangit ugali. Maganda yung pitaka. Bastos naman. Manipulated. Oh my gulay. Gusto nila yun. Akala nila pag may apang maraming pera, bibigyan ka ng pera yung dugo mo, tapos susumbat sa'yo. Wali yan, hindi yan. Wala sa ano yan. And also, do paperwork and take care of meetings. I resell items. Ah, okay. I am the same looking guy like from 3... What is that? 365. What it means? That's who I am. What is that? 365? 365. Wow. Oo nga, swertihan lang mag-apam talaga. Kaya nga, hindi lahat. Look it up. Hindi lahat ng apam. Ganun. 365 DNA. What it means? 365. What? I don't understand what. 365. Well, that's me now. She looks it up. I'm searching. What is it? 365. Huh? It's polished trees. What is that? I don't understand. Huh? I don't understand what it means. 365 DNA.
Dami kaya violence na nagtama. Dami rin mga ano. Kaya, oh my God, sortihan lang. You looking man, that me. Now she looks it up. Yes. Just look at the images. Did you see it? Really? Is that you? I don't know. You will. I don't know. You know, I don't have ano. Same kind of guy. Same kind. Talaga. Same guy. The guy. The, just try to look up also. Yeah. My God. It looks like you. Right. Wait. You already into bed. Sorry, natural true life. Sorry, not. Sorry, not. Not interested. My cousin is not interested about that. Interested. Roberto, she's not, yeah, she's not interested. Hello, good evening po, ma'am. Good evening, Robert. Magbanwa. Hi. That's fine po. That's fine. I'm just saying that the same looking. Okay. You're saying you are the same looking at the guy from 365. Okay. I understand now. I thought it's you. No way. Yes, and I work like that. Not me. Okay, di ko get siya. Ang sabi niya, kamukha daw niya yung ano, yung actor doon sa ano, 365. Yung pelikula, parang pelikula siya. Kamukha niya yun. Ganun yung image niya, sabi niya. My goodness. Akala ko naman, siya yun. Kaya medyo nagano ako eh. Nag-over. Yung movie, kaloka. Kamukha daw niya yun. Ganun daw ang mukha niya. Ano ba yan? Ang iniisip ko, sinasabi niya kasi na, akala ko, sinasabi niya, siya yun. Kaya medyo, ako, nag-overthink ko eh. Sa dami-dami ng tao, ba't pupunta ka dito? Ang ibig niya sabihin, kamukha daw niya yun. Ka-look alike, same look. Wala. Lol. Taga Bicol. Hi from United Kingdom. Christopher. Hi, Christopher. Show your face, Nate. We will judge. Yeah, show your face and we will judge you. Do you have, no? Nate? Wait. Nate? We need to, go to your channel. May insan, may siya, may vlog. May video siya. Wait, we need to,
watch your video. Kamukha ba niya? Wait, is it you, Nate? Oh, it's you, Nate. Wait lang. Dance Revolution with a twist. Good job, Nate. That's old video. That's old video. Wait, we need to find new videos. Oh my god, 7 years ago, 11 years ago. No new video. You need to upload new videos. No new. I don't update. Why? You need to update new videos. Oh my god, 11 years ago. What happened? You need to upload new videos. We need no face. Just Can you maybe post it? Pinipilit ka. No videos. Bata pa yan si Nate. Bata pa? You're young, Nate. How old are you, Nate? Bata pa? No, I don't update. How old are you, Nate? Mukhang bata pa siya. Hindi kasi 11 years ago pa eh. 11 years ago, 6 years ago, kaya bata pa siya nung mga panahon na yun. So, how old are you, Nate? Nate's True Life. Hi, George Pardo Valley. How old are you, Nate? Dimple Pinay, hi. I have Insta. What your Insta? But you have a jowa? Yes, we have a jowa. My cousin, she's single. Tagasan ka sa Iloilo, Robert? Robert, taga saan ka? Iloilo, I can't. Why you can't? What's your country? I'm from Philippines. We're living here in the Philippines. Luging ka na. Saan nga ulit sila Mukas? Pennsylvania. Pennsylvania. Maganda ba doon? May video subuang. How old are you now, Nate? Pio, hi Pio. That's me like when I was like 22 years old.
Ah, I was so young and too baliw. How old are you that time? How old are you now, Nate? How old are you now? Don't be, don't be Pio. I talk mad rubbish on those video. Okay. How old are you now? My God. How old are you now, Nate? Tokson, guys. Salamat share. Oh my God. Kasi ang pipili mo. Paglugi ka na. Paglugi ka na. Sa akin tumayan. Never to hold you. I love you can't be seen. Never to hold you. Hi, Johnny. Thank you, Johnny. Sir Johnny. Simply, paglugi ka na. Pwede sa akin tumayan. Kasi Good mali Ano magmahal You're very welcome. 2.5 pala by plane and hours by car siya dito sa amin at bed. Okay. 2 hours, 2.5 pala by plane and 9 hours by car siya dito sa amin. Okay. Maganda naman doon kas di ko pa siya narating kaya I'm not sure gaano kaganda pero mukhang magandang lugar. Nakita ko nga magandang lugar, Pennsylvania. Maganda siya. Na-search. Maganda. Where is your country? I'm from Philippines. Living here in the Philippines. Hi Artie, alias Chavez Salomia Dragaro. If you sound hi.
You look very nice today. Thank you. I look very nice today. Look very nice today. Ako naman ang piliin mo. Kalugay-lugay ka na. Isa pinto. Nag-snow din sa kanila pala. Ano, malamig, super lamig. Grabe. Oh, malamig, sobra. Grabe lamig doon. Malamig doon sa kanila. May snow. Hintay mo sa ako ang luwas. Grabe. Parang makahadok magluwas. Mamatay ka siguro sa pinit. Halos ano, snow. May gulay. Kaya mo yun, Kas. Na-adapt mo. Ang kapinit. Maganda ko kaya doon. Marami pa yung mga restaurant dito na iba. Nag-a-adjust naman ang katawan natin. Pero sa sulod, naghuhuba na siya ano, kay may heater. May heater ba talaga? Ang sulod sa balay, ha? Naghuhuba na siya, kaya medyo kalmado na sa sulod. Hindi ko talaga kaya. Grabe. Imaginin mo, ang luwas. Tapos kung magsulod ka sa ref. Kapinitong baga, pero ka pa lang. Tapos aray ko. Lalo pa dito, aray ko. Naing kapinit. Parang namamatian ko ang pinit. Kaya pag nag-iirog sa naso baga, sa sobrang pinit. Pwede mag-iirog na lang ako so, mapipinit lahat ng bahay may heater and aircon pag summer, naka-aircon pag winter naman naka-heater. Ay, social talaga, no? Ay, sana dito na yung aray ko. You look amazing. Thank you, sensible na. Nasasanay ka din. Sabi ko, Didi na lang ada siya. Kaya pensionado naman na siya. Retired naman na. Didi na lang siya. Pabakal na lang niya ito na ano. Bakasyon na lang dito. Sanayan lang siya saka nag-a-adjust naman katawan. Siguro, pero baga na kapinit. Ang how are you? I'm fine. Sensible man. I'm fine po. That's great pag dyan, or pwede naman ka 6 months dyan, 6 months dito. Kaya pag winter dyan, baka pag summer dito kayo, para makapamasyal kayo nga. Yun nga rin ang plano, 6 months dito, tapos 6 months din doon. Kasi di ba may ano naman na siya. May ipon. Yun din ang plano sana. Gayon. Pasyal-pasyal lang. Mas maganda yun. Kaya nga. Tapos may source of income.
Erkan. Hi, Erkan. Victor Morgan. Victor Moglan. Hindi nagpagkatabi, ha? Afford naman niya, kaya okay yan. Patayo lang kayo ng bahay, enough na yun at may maliit na negosyo para di kayo maboring while dyan or mag-travel kayo. Yun yung plano. Yun yung plano. Travel. Nakarating din sa Switzerland. Oo. Nagaguro si Papa ay makulogo ng siki. Maganda plano yan. Oo. Oo. Hi, Switzerland ang dream natin puntahan. Kaya nga dream, sabi ko sa kanya, dream ko talaga yung puntahan. Sabi ko, sige, sabi niya, sige, kantuhon ta. Sabi ko, pagkatunta mo na ang pinsan ko. Sabi niya, makadamang kuno kami kay mabakasyon kay, siyempre. Mga 6 months, 6 months. Yung paanan. Aroy, kawawa naman si Papa Amboy. Inom na siya bulong. Kaya nga, nag-inom na nga. May pain reliever siya na ininom pa pagan. Dito talab. Kaya nga. Kasi lugi ka na. Isa ito na. Pwede ako mag-fly sa inyo sa Tansa. Talaga? Minsan? Wow. Can I see your hat? No, never. Hi. Hello. Ikaw pa rin ang pipiliin ko. Lugi ka na. Sa akin tumama. Oh, kas pag dito ka na, puntahan kita anytime. Thank you, guys. Thank you, Insan. Casa conmigo AT Busgar. You have beautiful eyes. Thank you. Mark Barater. Barater? Ikaw pa rin ang pipiliin ko. Palugi ka na.
Basta mag-process kayo papers mo punta dito para mabilis na din mag-travel sa ibang bansa. Kaya nga minsan totoan sabi pala niya fiancé visa. Totoan sabi na mas mabilis ang fiancé visa. Fiancé visa daw para 90 days. 90 days. Emudong ko nga si father kay nag-aaguro. And live ko muna kas kay si Papa. Yes kas, fancy visa ang pinakamabilis 6 months lang. Kaya nga kasi 90 days something ganun. Thank you. Anuhin ko muna si Papa kay nag-aaguro. Salamat. Thank you for joining.